Baka makulit siya doon na. Pagalitan tayo dyan. Yeah, ito si. Ang dami, ano, parang... Ethan! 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 Ikaw, makulit ka na naman. Ano na kapatid dyan, may baka ayaw, may guys na. Huwag na pasok doon sa ibang house. Mamaya may dog sila. Na! Oo nga. Ilang minutes na lang. Yaya. If you try to go inside, stick ka, spanking kita. I-close kita dyan, hindi ka na makaka... Ba't naman yan? Hindi ka naman nila kilala. You just say hi dito from a distance. Hindi ka go inside there. Mamaya din doon! Mamaya din dito!
YouTube. Oo, tama. Why is there a dog running, bruh? I think the dog's scared. Yeah, takot siya. Happy New Year! Happy New Year. Kiss mo muna si mami. Ma, may fireworks doon. Eh, pero hindi makita. Hindi makita yung fireworks doon. Mamaya may mabilis yun eh. Ang dami ba? Hindi naman kita. Oo nga. Eto na, huwag makulit ka na. Dito ko lang. I missed that! I missed that! Oh my God. Happy New Year. Happy New Year! I want to go somewhere tomorrow, but I don't know why. Ma, pwede ka ba punta doon kay Franz? Ano? Talo na tayo! Hindi mo to. Sayang na doon sa bahay. Kaya mo siya. Tingnan mo na lang siya. Ano na nakita mo yun? Lusis lang, lusis. Sabi mo, Franz, ito meron lusis. Labas ka na. Para makita mo ba? Ayun na. Ayun, ganda. Oh, wow. Ayun na nakakatakot eh. Tapos sa mismong ba? Ayun, ganda. Ayun. Ay, buto ko ganyan lang. Oo. Wow! Sa?
doon. Pero malayo. Na. Ayun din te, pero malayo. Si Franz, kunyari lang siyang gusto niya makita takot naman. Etan! What is happening right now? Oh my, bro, what other? Oh my. Ma, ang yapit yung firework. Tama, sobrang lapit yan. Oh my, bro. Ma, bakit pupul mo ako? Ay, motor eh. Bakit Hindi, kanina yung firework. Ma, kung natawag mo si Franz kanina, hindi, ano baka matakot siya? Oh my God, did you guys just see what happened? Bro. Ma! Oh my God. Why am I doing that? Halika na sa tayo. Ima, gusto ko pa manonood. Oo, baka Oh my. Oo. Why? Oh my. Alright, goodbye guys.